kickboxing bay. Practice ko kickboxing bay kay ako gula rong sunod semana bay ba. Oh bay, kita po ng kickboxing bay. Hindi nagmaigo ka sa naong. Sakit yun mong dili lang ko ganang misulod bay. Puro ko na siya gugba bay. Hindi pa ka masulod. Kinahanglan andam na kang masakitan. Excuse ba ya? Wag na may nanawag ako. Sige bay, sige bay. Hello? Hello? Nah, sam sa ni signal eh. Mawala mo balik. Kuya, oy. Ah, sus bay. Puro po naggugmas ako ng isa una bay. Mawala mo balik. Ngayong paghigugmas ako ah. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti ang nalaman ko. Dah. Tagat yung cellphone mo ba? Ikaw mangkot si kaghugot diha. Na nabuak po yung kissing. Sus na lagi. Muna ako nimo bay sunod. Peta na nimo glig-on na kissing. Kay harog batagak, di na yung siya buak. Mga lagi bay. Unta. Akong kasing-kasing. Hindi pa din ta mapalitan ng kissing. Arang sunod yung matagak. Dili na po mabuak.